Tapos kang tayo gawin ng pasalamatan, God. Tapos kang ituloy, Panginoon. Tapos kang pasiguran, God. Hallelujah! Give us our honest praise and love. We give you all the glory and honor, Jesus. Yes, Jesus. You move this place, God. You move in your people, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Puna kami, Lord, sa iyong pasensya, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Doon ka ang pagtuon sa iyong mga katawan, Lord. Oh, Jesus, nakilala mo, Lord. Ang aming mga ginagawa, Lord. Hallelujah. Ama ka nangyari, Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. Kasing-kasing ko, ikapaog Ginoo, himuan na mapuli sa anumangan mo. Yes, Jesus. Hiluin ang akong mga kalapasan, o Diyos punuan, kiniguhaw na akong dumaan. Jesus. Sa makausapa, puna ako, wala ang Espiritu. Himuang naman ka kayo, iniluan sa imong dahon, sa imong presensya, sa makausapa, puna ako, wala ang Espiritu. Yes, Jesus. Come on, church. Sing it out to the Lord with your heart. Hallelujah, Jesus. Balik diha kanimo, luwas ako, ikan sa ako, pagpapasalamat. Kasing-kasing ko, ikapaog Ginoo, himuang na mapuli sa anumangan mo. Hiluin ang akong